AFP dininay po no o itinanggi na mayroong pong kudita at destabilization plot against uh, president uh, Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ito pong uh, no kasi po alam niyo Damir mention na mayroong kudita, Damir mention na mayroong destabilization plot. Buti nga Sabado ngayon no, buti nga uh, wala tayo ngayong market ah uh, lalo na stock market. Bagsak na bagsak na po yung stock market natin. Eh. ah uh, natatandaan nyo po nung panahon ni Cory na totoo po yung mga kudita. May at maya po may meron pong pagtatangkang magkudita. Alam na alam po natin yan. Ang epekto po niyan, bagsak po ang ekonomiya natin. Wala pong balita. Hindi po ito simpleng uh, yung balita po ng uh, pagkukudita. Hindi po yan simpleng, uh, simpleng Uh, politics as usual, no? Hindi po 'yan simpleng uh, o oh, magbanatan tayo uh, pro ano kami, pro Tambi kami, kayo pro Duterte, uh, merong pro Marcos, anti Duterte, merong merong pro Unity, merong pro Duterte lang, anti Marcos, etc. etc. Hindi po 'to business as usual o politics as usual. na Naakusahan ng mga dilaw yung dapat po lahat po tayo, ano man ang kulay ninyo, tututulan natin to, no? Yung, uh, uh yung pagsasagawa po ng mga kudita. Hindi po maganda po to sa bansa na nagdaan na po tayo dyan. Mismo yung mga tanda-tanda ko po noon, si kernel uh, Colonel K Kirbin. Yung huling kudita na involved sila. Kung hindi ako nagkakamali, parang sa Makati, no? siya mismo nananawagan na, na sana wala na po yung uh, sundalo laban sa sundalo ay uh, mag maglabanan no. Sana uh, hindi na po maulit na yung kapwa sundalo nagkakaroon ng ano no nagkakaroon ng nagpapatayan. Para lamang sa uh, yung kasi may nahihikayat, may nahihikayat yung kabilang kampo na magalsa laban sa kasalukuyang At then no yung kasalukuyang pamamalanong nung panahon na sila'y totoo tut nagkukudita. Ang dami po nating karanasan. Ako personally, never ko pong uh, papayagan na magkaroon ako. Iba po yung usapin ng kuditay. Ito po, usapin po ito ng... Yung mga pinag-uusapan po natin na survey, uh, bumabagsak yung popularidad, uh, paano makakabangon, paano yung uh, mula sa Kulelat na wala pang 1%, paano siya magiging uh, ano man lang no yung yung magiging contender man lang iba po yung kudite eh. ito kasi pag-agaw sa kapangyarihan no katulad po to ng another people power mga panawagan ng people power actually ito po ay panawagan tong mga kudita at uh, people power mga panawagan po yan na isang tabi na natin lahat ng ating batas isang tabi na natin lahat at masunod na lang kung sino yung nagpaplano nito no Okay. Wala pong puwang sa demokrasya yung mga ganitong kudita at uh, uh, muling panawagan ng people power. Wala pong puwang sa demokrasya yung uh, ang mga mga nanalong opisyal ng pamahalaan ay pilit na ibabagsak ng aksyon, no? Yan po yung healthy. Healthy po yan na banatan. Pero never po na magiging healthy sa demokrasya yung ini-involve yung kudita, no? Yung pag-agaw po ng kapangyarihan mula po sa sa mga binoto ng mamamayan, hindi po nararapat yan. Kahit na po anong katwiran ninyong napakaganda, wala pong katwiran yan. Mas lalong walang katwiran, yung hindi naman po involved, hindi naman po kasama, hindi po nababanggit, ay idadamay na naman itong mga malilikot na, malilikot na isip at malilikot na dila nitong mga vlogger na ah, hindi mo na alam kung sino po yung pinagtatanggol o kung ano eh. No? Sa totoo lang po, dapat, dapat lahat isa lang ang ano natin kundi na kung meron 'yan. Kasi bakit pa tayo nagtatalo-talo sa survey? Bakit pa tayo nagtatalo-talo sa pagandahan ng propaganda, pagandahan ng uh, ng uh, anong tawag doon? Uh, pagandahan po ng mga plataforma Samantalang agawan lang pala ng kapangyarihan yung sasabihin natin. Ano si Saraya na naman? Uh, alam nyo, sinasabi ko pa nga eh, no? Yan po yung yan po yung na lembawa Facebook person misquoted. Mamaya titingnan natin kung talagang misquoted. Pero unahin na muna natin yung reaction ko na dam idadamay niyo na naman. Ako nasasaktan po ako sa pagsasalita na nagmamadali kasi. Na atat na atat na kasi po Hindi po si Lenny ang pinag-uusapan natin dito na Vice President. Si Sara Duterte po na nagparaya. Baka nakakalimot po kayo. Lahat po ng uh, advantage no ay naki Sara Duterte sa para sa pagtakbo. Huwag po tayong maglokohan no. Number one po siya sa survey before po siya mag-withdraw no. Lahat po ng pwede na ikapanalo ni Sara Duterte kung kung gugustuhin niyang tumakbo. Kasi nasasaktan na kami na sasabihin na naman itong mga mga vlogger at mga follower ni PBBM na masyado daw atat si Sarah Duterte, kaya uh, sila daw may, may kinalaman diyan sa kudita-kudita na yan. Alam nyo, kung atat po si Sarah Duterte, <laughs> tumakbo po siyang presidente. Nung panahon na yung tatay niya ay presidente, nung panahon na siya po ay number one sa survey, hindi na sana kami nahirapan na magrarally pa kami ng Ransararan, hindi na sana kami nahirapan na... Uh, nagfile na siya ng candidacy for mayorship ng Davao City at uh, nag, nag, nananawagan pa kami na magfile siya for president, di ba? Tapos sasabihin niyo lang atat. <laughs> hindi po ganoon si Sara Duterte. Kung atat po siya, hindi po siya tatakbong vice president. Lahat po ng tao naniniwala noon. <laughs> Baka nakakalimot po tayo, no? Si Sara Duterte po ang pinupuntahan ng magkapatid na Marcos sa Davao at that time para po <laughs> eh, kasi wag natin baguhin yung mga kasaysayan no kaya wag po nating akusahan si Sara Duterte ng pagiging atat no hindi po siya si hindi po siya bahagi wala po akong nakikita na uh, meron pong uh, nananawagan na let Sara lead na katulad ng let Leni lead na Aus Marcos etc wala po Nakikipagbabag kaming mga supporter ni Sara Duterte dahil pinalalabas ninyo na magnanakaw, pinalalabas ninyo na si Sara Duterte ay mangungulimbat dyan sa confidential fund na yan. Okay. So, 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 dapat malinaw po yan, no? Yung nagsasabi po na atat si Sara Duterte, niloloko po kayo niyan, harap-harapan. Nagpapaloko naman kayo. Meron bang atat na tumakbo mo ng vice president? Samantalang pwedeng-pwede siyang tumakbong presidente? <laughs> Dahil, Tatay niya, presidente. Number one siya sa... Okay. Punta, puntahan po natin yung aktual, hindi po yung mga imahinasyon. Ito po yung aktual na mga sinabi. No? Ano saan ba nagmula yung mga kudita na yan na nagsasabi na merong nagaganap na kudita? Bagamat dinideny ng uh, AFP spokesperson. Siyempre, alam nyo, pag nanggaling po yan sa AFP chief of staff, talagang wala nga kabug-abug. Ang pinagtatalunan nga, di ba, iba yung pinagtatalunan natin, sinisiraan si Duterte. Ito yung sabik tayo, no? Sabik tayo sa pagdalaw ni Japanese, sa uh, si Japanese, anong tawag yan? Prime Minister, Kishida, na baka ito na yung susi. Sa, pa, sa hindi na tayo papondohan ng China, baka siya magpapondo. Di ba yun yung mga pinagtatalunan natin? Eh, ito po kasi yung sinabi ni AFP Chief Office Staff Uh, General Bronner, no? Kaya po nag nagkaroon po ng kalituhan. Sabi po kasi ni Chief of Staff, no? Many were saying to change the president because of many reasons. Some are saying there will be coup d'etat again. Yan po, di ba? O sa kanya po galing yan. Eh. Kinot lang po natin. And sadly, some of them were former officers of the AFP. I talked to some of them. I said to them, Sir, you have the right to do I uh, have the right to do that because we are in democracy. But please, do not involve the active personnel of the armed forces of the Philippines. Yan po yung sinabi, no? Uh, ang sinabi po, nilinaw din po yan. Kaya meron po, eh. Meron po nagulat yung mga tao. Kasi siyempre, hindi naman tayo sanay sa termino ng mga sundalo. Pag narinig po natin yung salitang kudita, pag narinig po natin yung salitang destabilization, nasanay tayo sa kudita nung panahon ni Cory oh, may kudeta na. Tapos yan na, yung madadaldal na vlogger, sinisi na yung mga Duterte. Okay. Wala pong sinabing dating presidente o kasalukuyan. Ayan po yung sinabi niya, no? Ang mga nakausap niya, ayan, no? sadly, some of them were former officers and I talked to some of them. O, oh, so yung sinasabi ni General Bronner, meron po talaga, ah, meron po talagang mga opisyalis ng pamahalaan. Ay, ah, hindi po pamahalaan. Opisyalis, officers po ng AFP. Dati. Dating officers ng AFP. Ha? <clears throat> na ah, na ganun po yung pananaw.